sir, kung meron pa pong kahit na isang minuto lang, sir. Go ahead, go ahead. Mananawagan po ako doon po sa mga estudyante natin na mahihirap na wala pambili ng mga libro, sapatos. Starting po sa Saturday, ngayong Saturday, weekend lang po, Saturday, Sunday. Yung mga estudyante po namin, estudyante po dyan na in crisis, wala pang pambili ng mga sapatos. Mula elementary nga college, pag ikaw may anak na elementary, meron pong 1,000 pinamimigyan DSWD, high school 2,000, college 3,000. Pambili po na sapatos, libro, or anuman. Pinabubuksan ko po lahat po ng regional office over the weekend for the next 4 weeks po para sa mga estudyante natin, Sir Ted. Okay, so baka sabihin ng mga senior, bakit doon may pera? Pakipaliwanag lang po. So ang perang panggagalingan po nito talagang appropriated na, ganun po? Opo, sir. Sa AIX po yun, sir, manggagaling sa Assistance for Individual in Crisis. Nakalagay naman po dun, sir, naka-specify for education assistance, sir. Yun, Pero opo. iba rin po yung para sa social pension, sir. May sarili sila, sir. Yes, so para maintindihan yung mga senior ha, yung pong perang ito, specific po ito para doon nga sa pagtulong din po sa mga pamilyang in crisis kasama ho dito yung pag-aaral ng mga bata. Again, sa lahat po ng inyong mga tanggapan sa region, dapat magbukas ngayon pong weekend para po doon sa mga hihingi ng tulong na ito. Tama po, sir. At as a matter of fact, tumawag din po si Vice President at Deputy Secretary Sara at siya para doon sa mga late enroll naman dahil sabi niya may makahabol mag-enroll kailangan matulungan din. Ang sabi naman, no problem ma'am, naka-ready naman po kami para sa mga late enrollees din, sir. Opo, 1,000 po sa bawat pamilya, maximum. Hindi sir, 1,000 po. Pag tatlo po ang anak niya, 1,000 sa elementary, 2,000 po sa high school, 3,000 po sa college. Kailangan lang po magdala sila ng mga requirements, sir, tulad po ng birth certificate, saka enrollment form, sir, at saka indigency, sir, para mabigyan na para mabilis po ang processing. Okay, sige po. 1,000 sa elementary, high school 2,000, 3,000 po sa college. Yun, klaro. Opo. Okay, sige sir. Mabuhay po. Salamat na marami, Sec, ha. Ingat po kayo. Salamat po, sir. Magandang umaga po. Opo, thank you si Secretary Erwin Tulfo ng DSWD. He is the man. Hirap ng trabaho